Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Kasama niyo pa din si DJ Lala para sa ating programang Biyahe, ang programang Sakto, Klaro, Diretso. Unang stop ng ating hashtag Biyaheng Frustrating ay yung mga taong ulit-ulit. Diyos ko, sinaway mo na ng minsan, umuulit pa. Yung ano pong plano natin? Wala naman kasing problema na tulungan mo ng minsan. May mga tao naman kasi na talagang dadadapa or nagkakamali. But, hindi mo pwedeng gawing rason yan ng paulit-ulit. Lalo na kung nadadapa siya ng paulit-ulit sa parehong dahilan. Parang kaibigan mo lang yan na paulit-ulit nang umiiyak dahil sa jowa niyang hindi mo rin maintindihan. Yung kaibigan mong ginagawang break ngayon, nagkakabalikan din bukas. Abay! Yes, te? Trip mo ko? So sa mga kabisyo natin na laging problemado, I get it. Sometimes nagve-vent out lang din tayo ng sama ng loob natin. But if you can do your friends a favor, please do. Never ask for an advice if you're not yet open na gawin yon. Likewise, sa mga napaghihingahan naman ng problema, hindi nila kailangan lagi ng advice lang. Sometimes makinig ka na lang tapos sabihin mo, lilipas din yan. Tip ko sa inyo, expect nothing and you will never be disappointed. I guarantee you that. Second stop ng ating hashtag Biyaheng Frustrating ay para naman sa mga taong ma-pride. Yung mga taong ayaw nang tumanggap ng pagkakamali. Mga ayaw patalo yan. Kahit na nahihirapan na siya at kahit na obvious na siya ay may kamalian, ipipilit niya pa ding siya ang tama. Love, hindi naman kabawasan sa pagkatao mo kung minsan aamin kang nagkamali ka. Hindi ikabababa ng pagkatao mo ang paghingi ng tawad kung alam mong nakasakit ka. Kasi love, if your pride is bigger than your heart and your ego is bigger than your head, you need to grow up or else you will be alone for life. No one wants to be with someone na feeling nila wala silang ginagawang mali. Walang gustong sumama sa isang tao na lagi na lang naghahanap ng masisisi. Stop. Before ka maghanap ng salitang ibabalik sa taong nag-open sa'yo ng nararamdaman nila, think about it 100 times over because maybe being right is not worth your relationship with that person. Okay? Sa mga love natin, dire-diretso lang ang ating usapan sa hashtag Biyaheng Frustrating. Just send your comments and thoughts over at DJ Lala Banderas Facebook page. Now, before we go back to more of our music, papaalalahanan ko ulit kayo mga kabisyo, lalo na yung mga makukulit dyan. Ako po, please, tiis-tiis muna. Please, doble ingat. And please, huwag magpasaway. Okay? Last stop ng ating hashtag Biyaheng Frustrating ay para naman sa mga taong pa-victim. Ay, just cleared. Dito ako medyo gigil. Ito kasi yung mga taong lagi na lang silang inaapi kuno. Kahit hindi naman talaga, mga taong overly sensitive na lahat na lang yata ng pinagdadaanan nila, pinopost nila sa social media. Please, my love, grow up. Hindi lahat ng tao na nasa paligid mo are trying to gang up on you or attack you. Sometimes, they are just trying to tell you na there's something wrong in what you're doing and you are just too stubborn to realize it. Ang nakakalungkot pa kasi sa kultura ng Pinas, too quick to judge tayo. Pag may nagmakaawa lang or nagpost na pa-victim ang format, kahit wala tayong kaalam-alam sa lalim ng storya, binabash na natin yung villain or kalaban sa post. Kahit in reality, hindi naman talaga natin sila kilala. Sa lahat ng ganito, yung mga paawa or gagawa-gawa ng kalokohan tas biglang nag-backfire. If you don't want to be bashed or if you don't want to receive derogatory comments from people, wag niyong i-flash sa public domain ang mga matters na dapat minamanage privately. Stop playing the victim card and get your life together para wala nang masabi yung mga tao sa'yo. Or better yet, stop giving an F sa sinasabi ng ibang tao. You don't need the public to defend you. You have to learn how to protect and defend yourself on your own. Gets mo ko? Huwag mo akong ginigigil. Ay nako mga kabisyo, pwede natin i-continue ang conversation natin over at my DJ Lala Banderas Facebook page. Kasama niyo pa rin si DJ Lala para sa programang Biyahe, ang programang sakto. Klaro, diretso. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. GV lang. Walang hate, puro love lang. Always your number one SM radio station. Love Radio.
Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.